Talaga namang napakaraming nabibighani sa ganda ng Antipolo. At isa na nga dito ay ang celebrity tour guide natin ngayong gabi. Antipolo for me is a quaint town. It's very, you know, it's a lovely town. Hindi ko pagpapalit itong Antipolo sa Alabang o ano. Pag umulan, pag nabaha na Manila, baka may nakaahon pa rin. Pag bumaha yung Antipolo, matakot kayo. Lubog na kayong lahat. Ladies and gentlemen, the Philippines master rapper is in the house. Alright, ako si Francis M, taga Antipolo Rizal, isang makatangang sa data ay mikropono lang. At kami narito kasama ang Balikbayan, ha? Iti-teach natin ang Antipolo, kaya samahan niyo ako, alright? And then, ganyan, diba? We're here now, in the heart of Antipolo City. Alam mo, Drew, you can't imagine yung ganitong ito, yung lugar na to. Ngayon, walang tao, no? Pero ting linggo, talagang sobrang dami. I mean, you can't imagine, punong-puno ng tao. Discover new place. Ang Mexican Cave, yes, na. Ganda, ganda. Ito, anong nakikita natin dito? Ito para sa ano, ice cream yan, eh, na broccoli. Yan, eh. Meet the logo. Yan, si Susan. 10 years na nagbebenta ng mga, yan, mga religious artifacts. O, galing kay Tessie. Tessie, thank you, ah. Eto, yan ang #1 product ng Antipolo, yung suman. Ano? Suman, mangga, kasoy. Yun yung mga produkto ng Antipolo. Sumaka. Of course, mawawala ba naman ang pagtikim sa rap sa specialty ng Antipolo? Hallelujah! Hallelujah! When I do that, that means it's really good. Praise na tayo. At syempre, hindi ko rin palalampasin pagkakataong makakuha ng pointers from the Pinoy master himself. You know, school or no school, don't let anything stop you. Don't let, you know, your fears be a hindrance. Kumbaga, ano, gawin mo lahat ng gusto mo. Fly athlete ka, di ba? Para akitin natin. Alam ko, tapos na Holy Week, pero magpe-penitensya po kami. 205 steps back. Buhatin mo na ako, tala, sasakay ako sa'yo. Okay, alam mo? Ay, ang sarap. Oh, naka 10 steps ka na. 192 pa. Oh, yeah. Sarap, baby. Saan ka pupunta? Tama ko. Malapit na, oh. Strolling Antipolo, master rapper style. We're here now, in the heart of Antipolo City. Take one. And learn something from the nationalistic rapper who brags about her flag. Pag natalo si Pacquiao, bubuhatin pa ba natin ang bandila? Ako, binubuhat ko bandila ako. Habang buhay, nandyan ko yan. Sa industriya, kasi parang kumbaga sa royalty. Sa dugo nilang pareho, royal blood na ako. I started my career with Channel 7. And then, of course, I became a regular of a student canteen. Nakalaban pa ng Bulaga yan, ha? I was also an original member, 16 original members, one of those sa That's Entertainment ni Kuya Jerry. Thank you very much for inviting me. Ako ay isang proud member of Original. In 1989, with his career in the slopes, the young entertainer recorded the country's first rap album, Yo! Nabuo yung album, Siyam. 8 ng Tagalog, ah, 8 English, may isa Tagalog. Yung Tagalog yung sumabog talaga yung mga kababayan. Oh! Francis churned several albums during the course of the decade, amplifying his influence in the industry each time. This is from the New Media, the first Filipino-American Visionary Awards, Legend in Music, parang pioneer for Philippine rap. And then now, of course, habang tumatanda tayo, I'm already 43 years old. Siyempre, I want to, ano, to slow down. So, I'm looking at other careers, probably as a photographer. Right now, I'm a photojournalist. And I contribute to some magazines. At present, I'm a member of the Camera Club of the Philippines, and I'm trying to learn some more in photography and build a name. Among its many enterprises over the years is this film production outfit, Filipino Pictures Incorporated, which produced acclaimed short films and music videos for top artists like Sponge Cola and Eli Buendia. In 2006, Francis put up a clothing business. More than a hip brand, the master rapper sees this venture as another venue to lift the Filipino people. Gusto ko bawat Pilipino sa buong mundo, pagkasuot-suotin na yung damit ko, parang proud sila na Pilipino sila. In his home in Antipolo, Efren likes to sit back and chill with his kids and his lovable pet dog. Okay, this is my eldest dog, and this is my youngest. This dog, si Kuli, is 13 years old now, and lumabas siya sa cover ng album ko, yung Freeman 2. Matanda na siya, if you would notice. Pero maiwanan muna sa bayan mga bantay, because we're going to hit the town with a country singing right. Si Francis M, taga Antipolo Rizal, isang makatangal sa data ay mikropono lang. At kami narito kasama ang Balikbayan, ha? Isisensyo natin ang Antipolo, kaya samahan niyo ako, alright? We return! Okay, pagkatapos natin dito sa Pasalubong Center, sa Antipolo, aba, ito naman ang kukunin natin. Ito talaga ang star ng Antipolo, eh. Check out Antipolo, yo! Kinapanahan. Tama. Alam mo, handang-handa na akong... Parang tayo na. Discover! Isa sa mga dahilan kung bakit na-in-love ang ating master rapper sa Antipolo ay ang magagandang tanawin dito. Kaya naman para kay Kiko, perfect talaga ang lugar nito as he has further explored his artistic expression and his favorite photo subject. Street. Gusto ko yung mga street as black and white. And then gusto ko yung street, yun ang strength ko, I think, street photography. We're here now, in the heart of Antipolo City. Ay, kuya, kuya. Okay, we're gonna take pictures. Kuha tayo ng mga litrato ng mga tao dito, ng mga tindera. Dito nagbebenta ng mga pasalubong. Magkano po ang ano? 2,050. And then yung kasoy po niya, how much po? Okay, ito po. Aba eh, libre tigil po ito. Ano pong name nila, ma'am? Magaling kay Tessie. Tessie, thank you, ah. Ito, yan ang #1 product ng Antipolo, yung suman. Every May 1 nga, yung Sumaka Festival, suman, mangga, kasoy. So, tatry natin yan. Yung asukal. Op, daan-daan lang sa asukal. Mga diabetes dyan. No. Suman, mangga, kasoy. Yan yung mga produkto ng Antipolo, sumaka. Yan. Saan po gawa yung kalamay? Laguna made, nilalasan naman dito. Ito naman galing sa Quezon. So parang, in other words, yung Antipolo, parang naging bagsakan na ng mga pasalubong items. Buko pie, meron na rin dito, mga buko pie. So, talagang may establish na nagiging tourist spot na talaga yung Antipolo. Okay. Wait. Dito po, makikita nyo, mga pusetes, mga rebulto, mga rosary beads, mga sampita, gano'n. So, tarangin po natin. Ano pang pangalan nila, ma'am? Susan. O, ito po si Susan. Susan, gano'ng katagal ka na nagbebenta ng mga religious artifacts, mga ganito? Katagal na po. Katagal na? How long? Yan ang muna po ay dati po, yung sila sa may parking, sa may church. Eh, kaso, parang nagiging masikip doon. Nilipat na lang sila dito. Pinagawa ito para talaga dito sa mga product, mga pasalubong center. Lahat ng mga tao, kung napapansin nyo, pag bibili ng bagong sasakyan, inaakyat dito sa Antipolo, binibindisyonan. Lahat ng mga sasakyan. Kasi yun yung parang, para maging blessed yung sasakyan, hindi tamaan ng malas. Our Lady of Peace and Good Voyage. Smile, Okay, pagkatapos natin dito sa Pasalubong Center, sa Antipolo, ba, ito naman ang kukunin natin. Ito talaga ang star ng Antipolo eh. Yung Antipolo Cathedral, where millions of devotees visit every year. Tuwing Holy Week po, at saka tuwing May 1, yung fiesta namin, yung Sumaka Festival. Ngayon, kunan natin ng picture. Ha? Ayos ha? Okay. Nice one. Very good! Right, church. Good to be here again. Sir. Ay, Robin! What's up? Ikaw pala yung humaharang dito eh. Kasi na kasi, alam mo, ang ganda-ganda ng church dito. Talagang hindi ko naman alam na magkumukuha eh. Anyway, kanina pa kita inaantay. Where are we going? We'll shoot parts of the church. And then we'll talk to some people who can give us more info. Okay. And then we'll go throughout Antipolo later. Alright. The other places. Do you need to take more pictures? Yeah. Okay, go ahead. Let's go. Walking na ako. Later on, Balikbayan. Okay. Ano ito mga biyero? Late na. Kilisensya? Lolo. O pagkain ang bibigyan ng kilisensya. Yeah. And I need to have a conversation. Hallelujah! Hallelujah! Mexico. And then every time, kasi yung Mexico parang sister country ng Philippines when we were a colony of Spain. Okay. So parang twin city, twin country. Every time may voyage, may galon na pupunta from Mexico, kinukuha yan parang for good luck, for parang dinadala dito. Yeah, dinadala dito. Ganyan parang lucky charm nila for parang hindi sila they don't get into, siguro mga storms or whatever. And then eventually, napunta na lang sa atin. Alright. Everywhere, bro. Alright. The propensity to smile. From the Antipolo Cathedral at the heart of the city, we shuttled 30 minutes to Puting Bato at Barangay San Luis. Alright, dito po tayo ngayon, summer na kasama natin si Drew. Dito tayo ngayon sa Barangay San Luis, yan ang barangay ko. So dito ka? Malapit ka lang dito? Oo, dyan lang ako actually. Pato lang ako dyan, yung pulong yun? Dyan ako lang, dyan pala. Yung zip code namin dito, 1870. Dito ka na nakatira, alam na alam mo. Barangay San Luis, anyway, dito tayo ngayon sa Mystical Cave. Papunta tayo dito, no? Medyo, you have to prepare yourself. Okay. Well, sabi nila, itong cave na to, maraming mga milagro nangyayari. Tapos, yan, meron yan si Inday Nelly, naggagamot daw yan. Yung sa taas ng cave, mga stalactites, stalagmites, may kita ka raw mga religious objects. Formations, yeah. Pero ito yung pinakapamatay eh. Dahil ako medyo matanda na, no? Ikaw hindi naman. Triathlete ka. Hindi naman, 28 years old ka lang eh. Hindi. Triathlete ka, diba? Hindi. Ang akyatin natin, alam ko tapos na Holy Week, pero magpepenitensya po kami. 205 steps pa akyat. Buhatin mo na ako, nakataya ko sa'yo. Okay, alam mo, mukha mo nga, talagang fountain of youth eh. Lolo. Ay, ang sarap. 205 ko. 4, 5, 5. Hi, Francis. Alam naman, you put the rap in. He rap. Yan! We're almost there! While waiting for the key sa gitna kuweba, mag-pictorial muna kami. Alam mo pare, tinitata ako. Nakalagay yung iba kanina doon sa baba. Kung magpapagamot kay Inday Nelly, magte-text sa may number pa. Oo, sige. Albularyo ba si Inday Nelly? Hindi ko alam eh, pero... Yan, nakalagay, Inday Nelly Deles, welcome, Mystical Cave. Parang, gate, tapos yun, dun yung name niya. Parang nakakapagtaka, diba? Gusto ko malaman kung anong history nitong taong to, sino siya. Finally, we're at the home stretch. Huwag na lang. Sana huwag na magpakalo si FM. 16 na hakbang, oo. 205 to. So, 205 minus 16. Ang nilakad natin 100. Okay lang yun. Basta malalakad naman natin. Oo, sige. Wala eh. Mahina ako sa mat eh. Diba, ale, ito na. Ito na yung huling lakbay natin, ha, game. Ito na, Mexican Cave. Ito na. Ano ba ang meron dito, Mac? Dito? Ako ba? Yung mga inigas dito. Mga gawa ng tubig. Wala ka exploration. Dito ba natin? Aha. Hindi. Talaga. Well, ito yung siguro, I've never been here, pero, well, this is siguro one of the, proud places na may feature ng Antipolo, Mexican Cave. No? Bakit Inday Nelly Deles? Anong significance si Inday Nelly? Bali si Inday Nelly, siya yung naka-discover na ito. Itong cave na to. Mga 1972. Sino siya? Siya yung pali pinaka-nag-maintain ng kuweba na kasi may hari. Okay. Ano yung nag-maintain ng kuweba? Bali, Ikaw malaman. Ito, bali, di ba, naglalagay lang siya ng rules and regulation din sa labas na bawal, halimbawa, bawal yung kumain, magdala ng pagkain sa loob yung mga ikakalat dito. Kaya yung kuweba na ito, malinis pag pumasok tayo. Pero alam mo, napansin ko lang kasi SM. Sige pare. Hindi, napansin ko na to maintain this, it probably costed some money. Hindi, dahil siyempre, nilagyan nila ng mga steps. Marami rin pupuntang turista dito. Dito? Si Inday Nelly rin pala ang nagmamayari ng property where the cave is. Malaki at malalim din ang kuweba. At sa mga napapasyalang parte pa lamang ito, may isang oras din ang aabutin ng tour. Ito yung mga inigas dito sa kuweba, yung piyeta. Mukhang sa ni Virgin Mary. Okay. Ayun yung mukha ni Virgin Mary. Ayun ko. Yung matay mo yung parang nakatikit, yung may puti. Ibigyan naman yung parang nakasimangot. Okay. Ito po yung kanyang leeg. Bukod na itong nakaside yun. Yeah. Parang mo siyang nakaluhod. Sabay, ito naman si Jesus Christ, nakasandal po sa dibdib ni Virgin Mary. Ito po. Yung white na yun, ayun po yung kanyang buhok. Bilang mata niya, ilong niya yung batang nakaumboko. Ibig. Ito yung pinakakatawal niya. Kamay niya itong parang nalupay pa yun. Ito na nagdarasal ng mga tao dito. Sa mga tuwid, isip mo, yung tubig na yan, siyempre, prehistoric pa yan, no? Para ma-form yan, no? Mga stalactite-stalagmite. Kasi pati tubig, pwede maging sculptor, eh, no? Natural sculptor. Ito tanong ko sa'yo, Mac, ba't ang lamig dito? Ibig sabihin may butas somewhere. Baka ko. Kasi alam ko dito... Ano nagaling yung hangin? Parang dito yan, eh. Galing po dito sa may cathedral. Kasi sa dulo po, ayun po, sa dulo po ng butas na yan, mayroon kami pinakadulo yan, kasi may open air siya sa taas. Sa aming pagbabalik, makikita ang hasik na sa hapagkainan aming lalagtakan. Only in Antipolo, Pero parang alayo mo naman yata, SM. Ikaw, ina-admire mo yung view. Oo, ina-admire ko yung view ng pagkain dito. Nakita mo naman yung hinanda para sa atin. Filipino is of course more of the Asian part, right? So since Swiss is European, as usual, it's normally very rich, very creamy, very dairy, and there's a lot of processed meats as well, like sausages, ham, bacon, etc. Swiss Tony Hasig and his wife, Susan, opened their home and kitchen for people to experience their brand of Swiss cuisine. At sa dami na nakakain sa lamesa, dapat siguro maumpisa na namin yan. Pero mga ito? As quick as I can, this is Rösti. It's a very authentic Swiss. It's basically pancakes, potato pancakes. Swiss hash browns. There you go. So, yes, exactly. Americanized. This is, of course, attobuco. It's an Italian-inspired dish. It's parang caldereta. Sort of, yes. And then we have fettuccine padilla. This is very simple, actually. It's just pasta with smoked ham, cream, and mushroom. Okay. And then this is Berner Platte. It's also very Swiss. I think that's very Swiss. This is Swiss sausages. Cerebella and veal backwards. This is homemade, it's a slab of homemade bacon, smoked bacon. And then this one. And this is chicken rigatoni, named after my late father. And it's his recipe of, actually, lots of ginger, garlic, and rosemary. And then there's pizza della casa, which means house pizza. It's with smoked ham also, again, homemade. That is my favorite. Yes. Oh, this is your favorite? Yeah. Oh, I'm going to try this one. And everything. What is that, couscous or something? No, this is herb rice. We use brown rice, and mountain rice. We mix them together, and then we put herbs, basically from our garden. Try some of the buko. Well, your pasta is not too creamy. Kasi I'm afraid of cream-based sauces na. Like carbonara. Oo, natatakot ako because I'm more of the red sauce kind of guy. Ah, but for this, it's not as creamy, it's not as thick, it's not yung super rich na magsasawa ka agad. Yeah, yeah. This is a hearty meal indeed. Perfect pang recharge sa mga naubos naming energy sa pamasyal with master rapper Francis M. Sabi nga, how's it? Hallelujah! See? When I do that, that means... Thanks for the meal, bro. Pare, talagang ano. Itong binabayaran dito eh. We finish our meal with the ice cream, tapos with that nice view. Pero kung sa tingin mo, okay yung view dito, next na pupuntahan natin, ibang klaseng view naman. What makes Antipolo special? That for me, pag tinanggal na natin ang lahat, pag sinabing bakit special ang bayan mo, yung pagiging maaliwalas ng paligid, nagiging klaro ang ating pag-iisip. Yun ang #1 selling point ng Antipolo. That's what makes Antipolo special. My name is Francis M. Yo, man. You're back.